Mira. Okay ka lang ba? May nakapatahimik. Kung nag-aalala kay Magnolia, nag-text naman na siya sa akin. Sabi niya, dito na daw tayo magkita-kita. Mira. Mira, ano ba? Pinapakaba mo ako. May nadiscover kasi ako, Lek. Kilala mo si Joel, di ba? O naman, yung anak ni Seb at Maxine. Posibleng anak natin siya. Paano nangyari? Lek, buntis na ako nung dinugot ako ni Chief's auntie. Mira, saksi ang langit, ang lupa, ang tubig at ang hangin. Alam mo, kahit saan man ako magpunta, ikaw lang yung mamahalin ko. Lek, saksi ang langit, ang lupa, ang tubig at ang hangin. Nasa pangako ko ito. Kahit saan ang makarating, ikaw lang nilalaman ang puso ko. Sabi ni Chief Santi, patay na daw yung anak ko. Sinisisi ko yung sarili ko noon. Pero nung kinontak niya ako, ano sabi niya? Like, sabi niya buhay daw yung bata. Paano napunta yung bata sa mga tera? Posibleng binigay ni Chief Santi sa mga tera yung bata. Bakit ngayon mo lang ito sinabi sa akin? At matinago sa akin na posibleng may anak pala tayo. Dahil hindi ko sigurado kung sino ang ama. Like, hindi ko sigurado kung sino ang ama. Like, hindi ko alam kung sino yung ama. Nung araw na nahulog ako sa bangin, ilang oras bago nun, may pumasok sa kubo. Lek, narape ako, Lek. Narape ako. Mira, sinong gumawa sa'yo nito? Siguradong pag-iigantihan ni Lek si Seb kapag sinabi ko ang totoo. Hindi ako papayag na sirain ni Lek ang buhay niya dahil sa akin. Mira, sabihin mo sa akin, sinong gumawa sa'yo nito? Sino? Sabihin mo! Lek, hindi ko alam. Wala na akong umalay nun. Pagkagising ko, wala siya. Tapos narinig ko na lang yung Crazy Five na tinatawag ako. Kaya tumakbo ko pa pala yun na nagsimula lahat. Magkala! Akala mo makakatakas ka? Ayok ka! Amira, sabihin mo sa akin kung sino gumawa. Magbabayad yung hayop na yan, Amira! Sandali. Alam mo, minsan, nagigising ako sa gitna ng gabi. Pinapangungot ako. Pinapoy niya ako, Lek, eh. Pinamit niya ako at tinapon.
Minsan gusto ko isipin na nakarecover na ako, pero hindi pa din, Lek. Ang hirap. Ang hirap. Nasubukan ko naman bumangon, eh. Kasi ayoko buong buhay ko, tingin ko sa sarili ko, rape victim. Ang dami ko pang gustong gawin para sa sarili ko, para sa pamilya ko, at para sa ibang tao. Kahit doon lang, Lek, doon mo na lang ako tulungan. Please. Please, Lek. Please. Mira. Mira, sorry, hindi kita na-protect. Hindi mo kailangan humingin ng tawad, Lek. Kasi hindi naman kailangan. Lagi ka na sa tabi ko para protektahan ako, eh. Ang importante ngayon, si Juwen. Kailangan natin malaman kung anak ba talaga natin siya. Kung anak ko siya. Kasi iba talaga nararamdaman ko kapag nakikita ko siya. Parang ang gaan-gaan talaga na loko. Ito na ata talaga yung sinasabi nila, lukso ng dugo. Daming tumatakbo sa isip mo. Eh, boss friendship, bakit nga ba sinira mo yung mukha ng Maxine? Eh, tera naman yun. Di ba gumagamit sila ng mutya sa Nexcel show? May kakaiba sa mutya. Para siyang may sariling isip. Di ko ma-explain eh, pero namimili siya ng pagagalingin. Kaya hindi makakuha ni Maxine yung lunas na gusto niya sa mutya. Amira, maiba ako. Pasensya ka na, ha. Tatanong ko to sa'yo. Paano kung tama yung suspecha mo na anak mo nga si Jewel? Mga kaaway mo nagpalaki dun sa bata. Tapos, posible pang si Seb yung tatay niya. Si Jewel nga yung anak ko. Gagawin ko ang lahat para mabawi ko siya. Paano yung plano mo para dun sa mga natitirang Crazy Five? Tapos yung sa mga tera, ano, itutuloy mo pa ba yun? Emily, sa 6 na taon na nawala ako, isa lang na sa isip ko. Maghihiganti. Pero kapag napatunayan ko na anak si Jewel, handa akong bitawan ng lahat. Handa akong mamuhay ng tahimik. Kakalimutan kong paghihigante. Dahil yun ang makakabuti para sa kanya. Tapos magsalita ka naman. Anong gusto mong sabihin ko? Ha? Na, okay, posibleng may anak kayo ni Amira. Noted. Tsaka, bakit ba posible, ha? Ba't posible lang? May iba bang nakarelasyon si Amira? Wala akong karapatang sabihin kay Rose na biktima ng rape si Amira. Kailangan silang dalawang magkapatid na mag-usap. Alex! Uy! Nakakaramdam lang daw siya na posibleng anak namin si Jewel. Kasi meron daw siyang kinakatanong buntis siya eh, na narinig niyang kinanta rin ng bata. Eh, nakakaramdam din daw siya ng lukso ng dugo. Narinig daw? Kinanta raw, lukso ng dugo raw. Ano ba? Puro rawat daw. Hindi mo ba nakikita, Alex? Palabas lang to ni Amira. Gusto kanyang agawin sa akin. Tapos ngayon, sasabihin niya na nagbunga yung relasyon niyo dati? Ha? Na may anak kayo? Pwede ba, Alex? Huwag mo paniwalaan si Amira agad. Hindi naman pwede yung lukso-lukso lang ng dugo.
Kung gusto mo malaman, sige, ipa-DNA test mo yung bata. Tayo naghihintay dito. Kaya baka tagal bago lumabas yung resulta ng DNA test na yan. Ano, Mira, okay ka pa ba? Nakabana ko lang eh. Paano kung negative yung resulta ng DNA? Paano kung nagsisinungaling lang si Chief Santi na nabuhay yung anak ko? Ano bang kutob mo? Are you strong? Yes! I'm strong! Ako rin. Oh, ang dami niyo namang dala. Sinama po ako ni Daddy sa pagbili ng groceries. I hope they like it. Ramdam ko talaga na anak ko siya, Lek, eh. Ikaw, sa tingin mo, anak natin siya. Kung anak na natin siya, eh, hindi tayo titigil hanggat hindi natin siya nababawi. Susuportahan ko siya, magpapakaama ko sa kanya, kahit mabubuo na kami ng sarili namin, pamilya ni Rose. Alam kong hindi magiging madali kay ate natanggapin na may anak tayo. Kung totoo man na ako ang ama niya, sigurado ako tatanggapin niya yun. Wala naman siya magagawa eh. Mamahalin din niya ang bata pag nagtagal. Kung hindi man ako yung tatay, andito lang kami lagi para suportahan ka kung kailangan mo kami. Lirio Amira po. Alexander De Los Santos. Ito po. Ito na yung mga result ng DNA test na pinagawa. Ito na yung mga result ng DNA test na pinagawa niyo. Di pa ako handa makita yung resulta eh. Sige, ako na muna mauna.
Hindi ako yaman ni Jewel. Ha? Thank you.